What if karong February 14 ugwa sa'yo uyab? What if Kuntis man ka. di ka kauyab karong February 14? What? What the fuck? Hapit na ba yan? Itlisto ko na lang. Saan may mabaton? Bahala ka sa buhay mo. Saan may mabaton? Huwag sa'yo. Maghikog na lang ka. Hoy! Nabulangan nyo! Oh my God! Saan may makagusto? Nanaw nga ba? Lawa ko na oh. Oh? Parang may naamoy ako hindi maganda. Huwag ko yung babayan eh. Bahala ka.